dili na doon, kaya ako nagbalay doon. Oh. Salamat sa pagsagot, sir. God bless you more. Same to you, sir. God bless. Ganun ka, man? Sige na ba? Dali anak. Wala sa panidada dyan sa laman. Lupat. Ay, dapat ganyan lang mag sir. Gamit niya. Uy, kay mamang wala akong gigamit. Ako na po yung pasalo ni mo kay mamang Ay, gigamit. da. Paano ko? Paano ko? Kilit mo. Kagano ba yung wala ng gusto mo pa nagkaon? Bos. Ayan tayang. Tara. Ito. Ito ko naman siguro ka. Dili, pahingo kung masabili kayo po ah. Oh, lamay itong gamay red one. No? Pahingo pa kayo. Ako dito muna ah. Sakit ko. Ah. Karon lagi oh, uyas gilok na. Ano bang ulahin na bito ini ko anak ng ano jud? Igulo jud. Ikat po na siya agit na. Wala grabe gid. Hindi, paso ya. Pas mas kusog. Wala si pas mas kusog sa kung klase tambal wala na. Kung nakay kwarta to ko sige doktor ko matagbaw lang, matakal lang naman. Ano na, mild na niya. Ah. Pwede kayo. Tama na sir, tama. Lambot lagi ang puning ako aron. Ha? Naglabi Ah, okay. Nakinag-may man. Baka nang lagi yung kuha niya. Akong istorya, dugay na tayo sa kabalas mo, ha? Dili, ato tabi ito, kanang ginagmay, pagod nga. Ang grabing video, download ka mo. Uy, tanggal lang naman, delete na dali mo. Delete na, mga deng hang. Ano siya nagamit? Gagana na, Ang delete na. kurang udah na mo. Wala to, wala na. Mga deng hang. Ibang uli na yung na mo nga ko ay problema. Wala lagi kasi kita rin siya. Wala mo ginabot ang 1 minute ako mga video kay download ka ni mo na ako pag Lagi kita sa pailot, busy tayo, ano man. Okay pa ka sa okay pag kaayo eh. Okay pa yun. Kaya bang gagawin? Sakit ko dito. Sakit ko lang. Pero man sa sakit. Akaran lo. Atlo kung tapos balay po. Kubuta pa dyan ako. Hugno, ginaron. May masilitan. Nakatanan niya. Ano-ano ang ujog mo. Unsa ra ka nagtiil anin no ano ko ba? Wasan. Oo man mo sa kapitan ko dilinog no. Mas kita tong kahoy. Musayo ra siguro. Nalagiti. Ang semento hugno. Kita dire na balay ng kahoy ra no.
o ba? Dili mo atras ang barayong, ma'am. Tinggal bertahun ba? Ha? Anak ko bertahun. Wala ko nga. Alas 4 na po, alas 4 ko rin ito, magyapon rin. Kuha ko na kutok mo, 39 minutes, sabot na 39 minutes. Barakatan to Digos. 39 minutes lang lagi, dagdag na sugar. Binahon mo na niya, no? Oh, pagbalik, okay na. Ada. Dali nga Oh, ba? bisang padong kag Digos, okay po, yung marbubos man. Oh. Pero pag tumas ka padabaw, bukat ba, bukat. Utong, wala, pag uli, wala, utong, alam. Sana yun, no. Pagkapot rin, may tao. Nagulit eh, tidak ko. Hindi mo gata nakadlukan ng dakop. Kompleto lang ka. Pwede kayo na mabanggaan. Ano, mabangga nga, oh. Wala ko, bisang ko, layo pa kayo ko, minor na ko, nayo na ko. Layo pa kayo, papasahon saan ako sa bangon. Kere kilo ko. Tanaw sa siyang, hinay mo kayo, hinay kayo siya. Tanaw siya, basa, makabasam juga. Kere kilo ko. Ako, ang maninig yung bilot. Sa kamu ninirik. Layo ka, tagilutan na tamang igpit mo nito. Hindi dia kunin makita nimo. Mauna ang bisa ka. Liwa lagi saka, naog saka. Kunting lain na padaganan yung motor. Utong ngayon mga sakaman. Ako dito, sinintuan tigo. Patay ni kani. Ano to eh, ano to, buko na to mo. Ulo. Buko na buko mo. Ha? Buko? Buko. Buko, normal to to. Wala, nililis naman. Chinese na. Muna ilisod no. Sige, ilisod ka. Kailangan na yung Bisaya, kaya kumarang niya anahan ng Bisaya ba? Atua di na anahan ng atua. Kumabutan man. Ito sa taon to. Pati ako na dusmin. Isa lang katao, isa ka na ko, para lang makaabot lang ko dito. Sige, lagdahan ko ng 2,000. Oh. Sa katao ra. Kukuman. Sukul man niya, sige, kaya makaligo ko sa sapa, susuwa pag yun, lumpas ko yun. Adi sa pa gamay tubig. Buhay baha. Wala, walay bahaan daw dito. Nahubas kay ngano ang supply sa Davao dito man kuha mo. Burburot na tubig ba? Ligo, dyan puntaan eh. Ikaw, gapon kayo? Parte bugnawa ako maglangan ay urag layo oras 5 minutos ba. Pag humol, pila ka humol adi na ko eh. Ha? Lami ko kay padaganon pa ubos na no. Oh, sige. Ada. Napatinggaan na. Pero ko ato, hindi ko magdali unta kung wala lang schedule. Alas 3 siya, gihimo naman sa kontrol niya. 3:40 na panib do. Tsura sa mo 3:40 no. 3:40 ko pa may kauli. Nalap na yun. Decision mo kapag isa na pero kuha na yun meron. Tama itong klatulo ramang. Tama ko na sa'yo sa hukay kay sipot. Bukay, dito ng sipot ng. May paging na nagkoto kala city, nanamit. Wala nyo, bakal mo mo. Siguro mo. Motor. Bosa sa ramang. Bosa. Wala ka. Bosa sa. Bosa sa ramang no? So, bosa niya. Hindi pa na sa timong kumer. Ay!
Taga-asa mo, taga? Parayo? Ito na, cancel kanina ba? Ah, ulat-ulat lang mo kay Nay. Oh, hindi lang. Ulat lang sa tay kay